Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Hindi mo ba alam kung paano hanapin ang LCD? Nahihirapan ka ba? Tara, pag-aralan natin. Number 1, 2/3 plus 1/2. Ang denominator sa 2/3 ay 3. Sa 1/2 naman ay 2. So, ang gagawin natin, maglilista tayo ng mga multiples. At hahanapin natin kung ano ang pinaka-unang magkaparehas. So, 3, ito yon. Next, 2, dito natin ilalagay naman yon. Okay? So, multiples, 3, 6, 9, 12. Paunti-unti muna tayo. Next, sa 2 naman tayo, 2, 4, 6, 8. So, pag sinabing LCD, ito yung pinakaunang magkaparehas. Sa nilista natin, ang pinakamaunang magkaparehas ay 6. So, ang LCD ay 6. Next, number 2. 1/3 plus 4/6. Denominator dito ay 3. Denominator sa pangalawang fraction ay 6. Lista natin yung mga multiples nila. So, 3, 6, 9, 12. Sa baba, 6. Parang hindi na dapat nating dugtungan pa. Bakit? Kasi meron na agad magkaparehas. So, ibig sabihin, ang LCD ng 3 at 6, ang LCD ng fraction na may denominator na 3 at 6 ay 6. Next example, 1/5 plus 2/3. Ang denominator ay 5, denominator ay 3. So, lista natin, 5 and 3. Lista natin yung mga multiples naman ngayon. So, 5, 10, 15. Sa baba naman, 3, 6, 9. Dagdagan natin kasi maliit lang yung mga value nila, no? So, 3, 6, 9, 12, 15. Ngayon, tignan nyo, meron na agad magkaparehas, tama? So, ito na yung gagamitin nating LCD. So, ang LCD, kapag ang denominator ay 5 at 3 ay 15. Next example, 6/7 plus 1/3. Denominator ay 7, denominator ay 3. So, 7, 3. Mag-upisa tayo sa 7. 7, 14, 21. Sa 3 naman, 3, 6, 9. Kung mapapansin mo, wala pang magkaparehas. Pero pagdating sa 3, maliliit lang yung mga numbers na meron tayo. So, ito yung dugtungan natin. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Meron na tayong magkaparehas. 21. So, ibig sabihin, kapag ang denominators mo ay 7 and 3, ang LCD ay 21. Last example, 2/5 plus 1/4. Denominator ay 5, denominator ay 4. Lista natin ang multiples. So, 5, 10, 15, 20, 25. So, 4 naman tayo. 4, 8, 12, 16, 20. Stop na tayo. Bakit? Kasi meron na agad magkaparehas. Pinakauna magkaparehas, 20. So, ang LCD, kapag ang denominator ay 5 and 4, ay 20. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching!